Ngayong araw, October 16, 2023, naisagawa ang nationwide simultaneous multi-sectoral peace assembly for barangay and sangguniang kabataan elections, kasabay ng Monday flag raising ceremony dito sa Camp Rafael T, Crame Quezon City. Pinangunahan ni Commissioner in Charge for BSKE 2023, Attorney Ray E. Bulay, ang panunumpa at paglagda sa Statement of Commitment, patunay ng pagsuporta sa tapat, patas at may integridad na pagbabantay sa darating na halalan. Kasama din ang hepe ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas, Police General Benjamin Acorde Jr. at mga kawani ng iba't ibang sektor ng gobyerno tulad ng Department of the Interior and Local Government, faith-based groups, Armed Forces of the Philippines, Department of Education, National Citizens Movement for Free Elections, Philippine Coast Guard, Department of Transportation at Department of Information and Communications Technology. Patuloy na pinalalakas ng Philippine National Police ang mga ganitong kolaborasyon na makakatulong sa pagpapatibay ng ugnayan ng gobyerno sa ating mga kababayan. Pagkakaisa mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa malawakang gampanin nitong ipahayag ang mapayapa, malaya at matagumpay na pagsasabuhay ng demokrasya sa pamamagitan ng pagboto.